native chicken. Sarap. Dry fish galing ng Calayan Island. Maliliit pa sila pero pwede pang lumaki to. Pag lumaki to mas masarap. Mm. Ito yung mga pagkain ng mga probinsya. Dito po sa amin ay probinsya, kaya ito yung lagi namin kinakain. Yep. Itong mga healthy foods to, pampahaba ng buhay.
Hmm. Kamatis.